Snowflakes falling down, it's Christmas time, but you're not here right now to put up the lights. The candles on the mantle, they don't flicker like they used to, with the snowflakes falling down. It's not Christmas time without you. Good morning guys, it's Vlogmas Day 2. Ayan, so guys, medyo late yung ating pag-upload ng Vlogmas Day 1 kasi medyo hindi ko na talaga kinaya kagabi, talaga naghabol lang. And ngayon, ina-upload ko na siya. So, siguro ko na-post ko to, of course, napapanood nyo na yung Vlogmas Day 1. Ayan. So, one of these days, unti-unti na tayo mag-decorate ng bahay for Christmas. Ayan, so, una yung Christmas tree, and then unti-unti ko na-decorate ng mga DIYs na decoration sa bahay. Tapos, may plan din ako na medyo iayos din yung aming kitchen kasi medyo magulo din. So, unti-unti habang papalapit yung Pasko and habang tatrabaho din ako sa shop. Ayan. So, samahan niyo ako everyday sa ating Vlogmas. 11 o'clock naglugaw pa ako. Kasi ang dahil ko ginagawa, so hindi ko na naasikaso. Kala kong gumawa ng Christmas village. Ayan. Meron akong template na kinuha sa Google. And then ipiprint ko dun sa matigas sa papel. So white din siya. White Christmas village. So speaking of Christmas village, may pinuntahan kami yung nakaraang gabi na bahay siya, tapos nagpapapasok siya ng mga tao kasi ang laing display dun sa bahay niya, ang laing Christmas decoration. And every year nilang ginagawa yun, public viewing sila. Ayan, ang gaganda ng mga design niya dun sa kanyang bakuran, ganyan, pumasok kami. Since na-film ko naman yun, and sasama na lang natin yan dito sa Vlogmas dito. Pagpatakbo ng asawa ko, grabe. Yan, dahil naglalakad. Oh my, wala yatang night market ngayon. Tayo guys, so punta na tayong Bocaue dun sa may small Christmas village. Yan.
May pila pala. Agad! guys, pauwi na kami. So gutom na siya. Bumili lang kami ng konting pagkain dahil hindi ako nakapagluto. Ayan. Mas mag-trip gabing-gabi. Pag weekdays pala walang night market dito. Nagutom na, dito na daw siya kakain.